Nagbabalik po ang Huntahang Ligal. At katulad po na nabanggit natin kanina mga kasambahay, ang ating pong topic ngayon, alam namin ini-expect nyo ito, ha? Dahil ito yung nai-announce natin nung nakaraang Martes. Ay siyempre po yung ride-sharing scheme natin. Yan. Medyo hanggang ngayon kasi medyo komplikado, but at the same time, mas complicated ngayon na nagiging usong-uso ngayon ay yung motorcycle taxi na tinatawag. At sabi ko nga sa inyo, yung ating panoy, lagi natin itong guest noon pa. Sobra to. Nung nagiging guest natin ito, Tita Bet, noon pa, kahit si Kuya, wala pang bigote. Ngayon, tinignan ko tuloy. Hindi, nagkabigote. Na sobrang namin nagiging guest talaga yan. Kahit noong siya may posisyon pa noon na yung hinahawakan niyang ahensya. Tapos nung nalipat pa sa isang ahensya, guest pa rin natin at ngayon ay panauhin natin. Pakilala mo, Tita Beth. Oo, kasama po natin today si Engineer. Alam mo naman, malapit sa puso ka mga engineer. Si Engineer Alberto Suansing. Sir Bert. Siya po ang member, DOTR Technical Working Group, former Assistant Secretary ng Land Transportation Office, Secretary General ng Global Road Safety Partnership Philippines. Welcome to the show. Good morning po. Nag-LTFRB kayo siya, di ba? Chairman, yes. Chairman ng LTFRB. Nakalimutan lang ni Badet. Oo, nag-chairman si Sir. Good morning, Sir. Morning Good po. morning, Attorney George. Good morning, Attorney Beth. Ay, hindi po ko attorney. Mga after 2 months. Yeah, okay. And, magandang umaga din sa mga sumusubaybay sa inyong programa. Good morning po. Ayan. Okay. Sir, unahin na po natin. Kasi kami naguguluhan na noon pa, nung tayo may mga programa noon, ang nagiging katanungan namin. Siyempre, nauso talaga yung ride-sharing scheme. Yes. Okay. Yung bang ride-sharing scheme bilang isang bagong scheme ngayon sa transportation, sa issue ng transportation, okay, technically ba siya ay considered under existing laws as a common carrier? Common carrier na po ba siya? Kasi dati, nung unang inintroduce yan, sabi lang pag nagdadrive si Pari Eric na nakikinig ngayon. Pwede lang siyang humik up. Humik up. Dahil siyempre, wala naman ibang sakay. Sayang naman yung espasyo doon. Pambayad din ng toll fee yun. Okay. Yes, sir. Attorney George, yung ride-sharing scheme actually dito sa Pilipinas, ang tawag ko na dyan that's taxi in disguise. Taxi in disguise. Oo, dahil yung talagang ride-sharing scheme is meron kang kotse, tapos papunta ka let's say sa Makati, and then nag-aya ka ng... Di ba pipick up po? Tama naman ako. Pipick up. Yun. But unfortunately, for some, ang nangyari nga, fleet na Opo, naging business na naging talaga. business na, oo. No, so you cannot, lalo pa ngayon, you cannot distinguish kung yung kotse sa harapan mo is doing private car. It's a private car or ride sharing, Kasi pero sir, yan ba kasi nung panahon nyo hanggang sa umalis kayo matapos ang term nyo doon from LTFRB and then sa LTO, hindi pa yun hindi pa uso. Meron na yun. Binalak nila during my time na pumasok, and sabi ko, huwag naman tayo maglukuhan. Yung sinasabi yung ride-sharing scheme, that's one way of circumventing, at gusto yung pumasok sa transportasyon. Yes. Unfortunately, pag transportasyon na pag-uusapan natin, pribileyo yan. Tama, sir. Tama po. And you need to get a permit from our office bago kayo makapag-umpisa. That's right! Then, of course, pumasok yung the next administration, nag-try sila uli. Yes, sir. And naging successful sila doon. Naging successful sila. Magkaroon ng mga modification and clearer, na klaro na ano ba sila. Right now, they're considered as common carrier. Correct. Pero sir, considered sila through LTFRB issuances. Pero meron bang particular na batas ngayon, either na nag-a-amend ng transportation laws natin or Code of the Philippines o isang karagdagang batas para protektahan din naman yung kanilang interes, karapatan at protektahan din ang publiko? Merong mga nakahain na batas ngayon, na bills, Yes, sir. Pending bills sa Kongreso para bigyan lalong liwanag yung bagay na yan, kung anong papel nila. Yes, sir. Then, pumasok pa tayo tuloy ngayon itong tungkol sa motorsiklo. Yun. Nga po. Motorcycle taxi. Motorcycle taxi. Dito sa Maynila, medyo social taxi. Pero sa probinsya yan, habal-habal. Tama po, habal-habal. Yang motorcycle being used as a public utility vehicle, matagal na yan. Yes, sir. Bata pa tayong pare-pareho, nangyayari na yan. Lalo na sa mga probinsya because admittedly,
as far as yung mga ibang lugar dito, wala nga ibang Means means of of transportation. transportation. Tama po. Kundi yung motorsiklo. Dumating dito sa Metro Manila yan because of exigency. No? Traffic, nahihirapan yung mga commuters mag-commute. So Traffic. may enterprising na tao na nakaisip bakit hindi natin gamitin yung motorsiklo as a mode of transportation. Like what they see in some other places, like for example in Thailand, in Indonesia, and even in Vietnam. Yes, so, yun. But then sir, okay, pumasok na ngayon sila ngayon at ang nagiging problema ay una, siyempre nung una, ang sabi ng LTFRB kasi, testing muna, testing. Habang dinadraft namin ng TWG na kung saan nandun nga si sir as consultant. Kasi kinakailangan magawa ng bagong guidelines at saka siyempre makapagpasa rin ng batas. Yes. But in the meantime po sir, habang nagkakaroon ng testing na ganyan, nag-allow po kasi kayo muna ng 10,000 para doon sa existing na angkas. 10,000. 10,000 riders. Oo, 10,000 para sa Metro Manila yon. Tapos 3,000 sa Cebu. sa Cebu. Pagkatapos po, meron din kasi mga pumapasok, joyride, yung joyride, meron pang isang Versus pangatlo, pumapasok para naman walang monopoly. Pero sir, hindi po pagka-transportation talaga, and wala na ko i-refer sa kung sino sa tatlo muna, para kasi magiging although alam naman na ng publiko. Pero dapat, pag transportation, dapat Filipino-owned. Yes. Yun ang nakalagay sa batas. And at the same time, kinakailangan din sir na kung sakali hindi nila mapunan yung 10,000, kinakailangan maibigay naman doon sa iba na pwede magpuno dahil yun ang inilaan natin. Yun yung nagiging issue ngayon, Tita Ben. Kasi Singaporean daw. at the same time, may malaki, yung pinakamalaki kasi dyan, sa tatlong yan, yung sinasabi nilang meron silang kung hindi ako nagkakamali, parang dapat kasi parang 27,000 daw. Yung 27,000 hindi naman pala yun yung kanilang riders. Yung pala yung mga nila, rides nila. So may mga konting violation na kaagad silang nakikita kung hindi ako nagkakamali, sir. Ganito yan, may bigyan kita ng background. Nag-umpisang uminit yan tungkol sa motorsiklo na gustong gawing taxi. So ang sinabi namin, walang batas na nagpapapayag na yung motorsiklo gawin mong public utility vehicle. Naglalabi sila sa Congress and even sa Senado, no. And last Congress, no, yung committee ni then Congressman Winnie Castelo nagbigay ng resolution na inaatasan niya yung Department of Transportation na aralin, no, aralin itong tungkol sa posibilidad na yung motorsiklo ay gamiting public utility vehicle. Okay. Yun. Pero as I've said, matagal na yung operation na yan, na yung mga motorsiklo ginagawang public utility vehicle. Pero yun ay bawal. Natotolerate lang, no, natotolerate lang. Pero still, we maintain, bawal yan. Yes, pero in-extend nyo ang testing ng ganito yung nangyari. So, nung binigyan kami ng atas ng Kongreso, ang aming secretary, si Secretary Arthur Tugade, nag-form ng pilot program. No? Then, yung pilot program, nakapaloob doon yung technical working group na maggagawa ng aral. No? So, yung kami, yung unang miyembro ng technical working group, kinausap namin yung mga stakeholders, no. Pati na rin yung at that time angkas lang ang lumulutang Yes, sir. na outfit, na talagang pursigido tungkol diyan sa issue na yan. But yung mga iba, yung like for example yung mga road safety advocates, kausap din namin, no, ibang road users. And doon pa lang makikita mo na kagad ang problema na vehement yung objection. Na maging public utility vehicle yung motorsiklo. For safety reasons. So, nag-umpisa kami magtrabaho, tinanong namin yung angkas, ilan ba yung riders ninyo? Sabi nila sa amin, 27,000 daw. No, tapos, tinanong namin, paano ba kayo nagcha-charge? So, binigyan nila kami ng fare matrix. Meron pang ang sort charge na sinasabi. No? Sabi na, bakit meron kayo surge charges? Ano? Parang ride-sharing scheme. Parang kakuway.
hindi yata angkop as far as yung sa trabaho namin is concerned, yung LTFRB. Yes, sir. Sa LTFRB, meron ka lang isang rate. Tapos, Yes. no? Kahit matraffic yan o hindi, yan ang rate yan. Then, nagtumakbo yung technical working group. No? While tumatakbo yung technical working group, meron mga ibang gustong sumali doon sa pilot program. Okay. Niliwanag namin pilot program to. Hindi yan ibig sabihin na nung gumawa tayo ng pilot program, that's a license for you to do Yes, business. yes. Tama. No, hindi yan. So, niliwanag din namin yan sa angkas. No? But unfortunately, ang ginawa ng angkas, they kept on recruiting ng mga riders na to join them and then maghanap buhay na. Opo. Paulit-ulit sinasabi namin sa kanila, bawal yan. Hindi pa legal yan. Then, noong towards the end of the 6-month period muna, no? Ng pilot program, tinina namin yung data na kailangan namin. So, sabi natin, kulang tong data na to. So, we might as well extend the program for another 3 months. No? Then at the same time, entertain other yung applicants. So, doon sa program. So, noong nagkaroon kami ng meeting, merong 7 na nag-submit ng kanilang intention. And we asked them to do a presentation. Then from that, nag-umpisa kami mag-eliminate. Okay. Like noong pagpasok na yung after the presentation, tinignan namin yung presentation nila, nag-eliminate na kagad kami ng 3. Natitira na lang na more or less 4. Apat. No? From yung 4, doon kami nag-concentrate ngayon. Ang aming tinignan is yung state of readiness nila to join the program. So we came up with 2. Okay. 2. Yun nga yung Joyride at saka yung Move It. No? Nag-umpisa nang nagkaroon ng alingas-ngas tungkol doon sa Pinag-iinitan nyo daw ang angkas. Hindi naman. Yung, Sabi nila then, ang ginawa pa rin namin, yung nilagyan natin ng ilan ba dapat ang riders na magpa-participate. So, sinabi namin, 10,000 kada. Paano nyo na-fix po Kada yun? ano? Well, Kada... yun arbitrary number yun, I would say. Okay. No, ang tingin lang namin, yun ang sampling Nagsa-sampling tayo. Yun ang bilang na sampling natin. Tigti 10,000 kayo, then kung nag-ooperate kayo sa Cebu, another 3,000 doon. Yeah. Umanga lang ang kas. Opo. Dahil bakit daw binawasan namin ang 27,000 nila. Mawawalan ng trabaho. Mawawalan ng trabaho. Kaya sabi ko, teka. Anong mawawalan ng trabaho? This is not about jobs. Itong ginagawa natin dito is tungkol sa batas. Yung ginagawa, sinasabi namin sa inyo, yung ginagawa ninyo illegal. So, wala kayong inherent right para sabihin na amin Mali, yan. Oo, no? So, yun, nagpatuloy yung protesta nila. No? While kami naman doon sa iba, sige, trabaho na tayo. No? Umpisa na natin itong ginagawa natin. Then, panay pa rin ng bato nagbabatuhan na sila yung mga inaakusahan yung Sulat-sulat, joyride mga ganun-ganun, etc. Meron daw political backing. No? Ang nila, ang basis nila is yung sulat ni Senator Coco Pimentel. No? Sabi ko naman, yan, sulat na yan, alam mo, kako, araw-araw nakaka-receive kami ng ganyang klaseng sulat magmula sa mga politiko. Hindi bago yan, But that's it. Sulat lang yan. Kung ini-introduce lang nila siguro yung kakilala nila, then kung they have to abide by our rules. Tama, sir. Kayo pa rin ang final say. Pero ako, ang worry ko, sir, Tita Beth, at sa mga nanonood, ito maliliwanagin natin from the point of view of law kasi. Kaya nga, sana nga ma-consider din ng TWG na maipakuha rin dito sa mga nag-ooperate na to, yung mga dokumentong pinapipirmahan nila, ini-issue nila sa mga riders nila. Kasi, tama si sir Tino mo ang implikasyon nito.
kung ako nag-a-apply ako ngayon, of course, nagiging maliwanag na ngayon yung sinasabi ni Sir na ito naman ay pilot, hindi ito hanap buhay pa. Pilot eh. Ang problema, from the point of view of LTFRB, DOTR, pilot ito. Ang problema, yung mismong company na nag-i-issue nito. Ano ang pinapalabas nila doon ngayon sa rider? Ang sinasabi ko, sir, syempre sir, kapag ka na-issuehan yan sa feeling ng mga riders ng permit, ng whatever, ito na yun. Papasok kasi yung rights eh. Correct. Papasok kasi although privilege siya, within the same privilege may rights eh. And therefore, pag tinanggalan mo kami basta-basta niyan, didimanda ka namin. Ang problem, ang end culprit na nalalabas doon, ang LTFRB. Hindi yung mismong company, yung company nag-i-issue sa kanila. Parang employer-employee relationship security guard ka eh. Ang iyong employer, yung mismong ahensya, hindi Isa lang naman ang kausap mo yung kumpanya. Correct. And that's why, dapat maging maliwanag yon sa kanila na ito ay pilot. Yung nag-extend pa nga eh. Nag-extend sila hanggang, I think, 3 months. Yung extension na yan, para sa pilot testing, hindi pagbibigay niya ng permanent award sa'yo o permit para makapag-operate ka. Yun po ang gusto ko liwanagin. Kasi po, otherwise, sir, madaming kaso mapapal sa LTFRB kasama ni Sir. rider. Actually, ngayon nga, merong final na kaso sa amin. Na-TRO kayo ng 3 days. Isa doon sa Mandaluyong and then the other one dito sa Quezon City. The same, yun nga sa tingin namin, yung final nila ron sa Mandaluyong, may problema yon. Yes, sir. Because ang nagdemanda sa amin is angkas riders. Anonymous. Correct. No? So, Tama. medyo yun. Pero nevertheless, we refer the matter to the OSG for proper disposition ng kaso. Pero kami, naninindigan kami na ang ginagawa namin ay tama. From the point of view rin muli ng guidelines, rules natin and regulation na presently existing, kahit na nag-draft kayo ng TWD, technically, halimbawa itong mga riders na to, they are directly supervised under the control of the LTFRB supposedly, not the company. Yes, supposedly. Not the company. Ang ginawa pa namin, Tony George, na modification nung in-extend namin yung program and we accepted new participants. Yes, sir. Ni-require namin sila, submit nga kayo ng pangalan ng mga riders ninyo. Because unlike nung una, hindi namin ginawa yun. Medyo remiss, I would admit, medyo remiss yung technical working group din. Because, tinitingnan namin, yung angkas is a regular entity. And yung ginagawa nga nila, except that illegal yun. Yes. No? So, tinitingnan namin ganun. Hindi namin binisita pati yung papeles nila, ano ba sila. Hanggang sa nagbatuhan. Then sabi namin, teka muna, kalkalin nga natin lahat yung mga papel na yan. Naku, para nakalkal makita ka. natin. Pero at least, sir, we can admit naman, at least officially and publicly lang, hindi naman officially, at least publicly, na itong pagkakaroon ng, testing muna, ay hindi lang din dahil sa pagdadraft ng magandang rules and regulation, pero dahil din talaga sa kailangan kasi ngayon ng mga mananakay na masasakyan. Yes. Ano naman as far as like what our secretary declared, open kami sa mga options. Kasi nga, kailangan. But then, we need to put things in order. Yes, sir. Lalo na, halimbawa, kagaya niya motorsiklo. Alam natin na marami tayong mga kababayan na nakaabang dyan. Lalo na yung mga na-displaced na mga yung sidewalk vendor. Yes. Kasi naglilinis tayo. So, nakatingin sila ngayon dyan. Iniingatan natin na gumawa tayo ng regulasyon na unang-una, effective, magagawa natin. Dahil kasi nga, ang iniingatan natin dyan is maging wayward yung sitwasyon. As we have been experiencing now, kagaya nung sa tricycle. Yes po. Nakita nyo naman ngayon ang kalsada natin, lalo dito sa Metro Manila, it's teeming with tricycles, ng lahat ng klase ng tricycle. Merong electric, merong... Baka nga dumating sa point ngayon na magkakaroon na ng app din para sa mga tricycle. Hindi, sinubukan nila. Talaga? Sinubukan nila. Wala nang pilahan? Wala nang terminal? Pilahan pa rin. Pilahan pa rin. Sinubukan nila, pero hindi lang mapasok. Ngayon, pasok ngayon tungkol sa angkas, which we consider as that Grab. Yes, It's a ride-hailing service provider. Apo. Ang palagi nga sinasabi ko
Ang pagkakaiba lang ng barker na nakikita nyo doon sa kanto. At saka dito. At saka ito is yung barker nakakamiseta at karsosilyo lang. Yes, sir. Itong yung supposed to be ride-hailing service provider, nakakurbata at may app. Ayun. Teka muna, may isang magandang. Pero ako kasi, ang dami ko kasi narinig na maganda naman talagang balita rin when it comes to yung sa mga motor, sa mga motorbike. Talaga naman magaganda, maayos daw, mabilis talaga. May helmet. Oo, na may mga helmet. Kaya lang, siyempre nga, dahil nga ito yung makabagong paraan, kinakailangan mas mapag-aralang mabuti. Yes. Meron muna tayo isang text, Tita Beth, bago tayo mag-gap. Oo, si Ann, sabi po niya, Sir, good morning. I usually take itong social na taxi na to na kunwaring ride-sharing vehicle. Nag-aangkas din po ako minsan, pero nasa pilot testing lang po pala ito, kabilang ang joyride. Paano po kapag na-aksidente, meron bang insurance ang mga ito o bahala na ang angkas at joyride na sumagot sa pampagamot ng mga pasahero? Bahala na si Batman. Okay. We require the road and the ride-hailing service provider kumuha ka insurance. Dahil yun nga, kagaya niyan, paano kung merong sakuna. Kahit na nasa testing Kahit na nasa stage pa ito. testing. Opo. Of course, kami nga, duda kami kung makakakuha sila ng insurance. Pero they did. Nakakuha sila. No, may sumagot. Ah, okay. No? In spite of yun nga, illegal yan. Tapos everything. May malakas ang loob na insurance company. Sige lang. Pero at least magandang balita yun na may sige lang. insurance. Sa Oo, mga may mananakay, insured pala. May insured Insured sila. pala sila. Uninsured pala kayo. Teka muna, mas napakaganda ng ating talakay mga kasama. Magbabalik po kami kung aalis. Break muna. Nagpapatuloy po ang ating talakayan. Of course, kasama pa rin po natin si Engineer Alberto Suansing. Labati ko muna sila Tita Nina Domingo. Yes, Tita, Tita Ruth Attorney Soriano, Ruth, Tita, good sina morning. Kuya, of course, Kuya. Kuya. Sina Arabo Baluyot. Kuya, and family uwi na. Kabanatuan. Ako na ko yung kinig Ay, na of tununod course, sila lahat. lagi. dito Si sa Alicia. atin. Oo. At saka yung baby nila, dalawa ng anak niya ni. Correct. Ay, teka muna. Ito mo isang tanong din natin. Oo. O, sige na, pag-usapan nyo habang naka-break kasi, yung bayad. Mali. Hindi ba sir mahirap hindi ba mahirap mas mahirap i-fix itong yung scheme yung rate na yung pambayaran scheme dito Matrix. kumpara sa mga ordinaryong taxi na nakasanayan natin. Well, yung isa pang Attorney George na tinitingnan namin. Actually, we haven't reached that stage yet, yung fares na dapat i-charge, kasi normally kagaya niyan, ba jeepney or meron kang set of rules na sinusunod, like for example parametric formula, Yes sir. so you take into consideration yung cost of fuel, yung labor cost, yung Pati motorcycle maintenance. rider. Yan nga, yung kagaya niyang sinasabi ng angkas, workers namin yan. Teka muna, kung workers niyo yan, di empleyado niyo yan, ay paano compensation yan? Yan. Yung mga ganun, I think we need to bring in Department of Labor dyan sa usapin na yan, para maliwanag. Because it will have an effect doon sa pagpapatakbo ng rider, ng motorsiklo. Kung naiinis siya sa Correct. Baka mamaya maapektuhan ma-aksidente pa. sa kuna. So yung mga ganun. Isa pang pinoproblema ko din sir. Siyempre, alam naman natin, pagka-prangkisa, LTFRB. LTFRB. Pero since ito yung makabagong, hindi ito katulad ngayon taxi, jeepney, bus dati. Pwede kasi din ang LGU bigla na lang pumasok Yan sa pa, picture isa. Yan pa, isa. Pag sinabi ng LGU, papayag din kami within the same city lang. Doon lang tayo magkaroon ng riders. Yan pa isa, we have yet to determine sino magre-regulate sa kanila. Yun. Is it LTFRB or local government? Yes, sir. Pag local government, tingnan natin nag-experience natin sa tricycle. So yun. Yun ang isang problema, problema pa rin yun. Oo. So yung mga bagay na yun, hindi pa natin natatouch yun. Actually ngayon yan inuumpisang deliberate Yes, kung sir. sinong magre-regulate, yung fares kung magkano. Because sinabi namin hindi pwede yung surge pricing na yan. Alam mo sir, parang nag-ano na nga yan parang nag-chain reaction na nga. Ito nga sabi ng asawa kong magaling pa sa akin. Alam mo naman. Kasi nag-grab, nag-aangkas din siya pagka mayroong mga pagkakataon na kailangan. Sabi niya, tingnan mo merong price surge, di ba? Merong itong grab, pagka ma-traffic, pag maulan, bigla na lang ang taas ng singil. Ngayon, paano naman daw po yung yung mga taxi din na naghihingi na rin sila ng increase. Yun nga
Alam mo, Bet, ang nangyari nga dyan, no, itong between TNBS na yan, tsaka yung regular taxi, nananagili yung Opo. taxi. Bakit sila nagagawa nila yung gano'n? Ba't kami hindi? Tsaka mas No. mahirap daw Tapos, humingi ng kumuha ng prangkisa. Mahirap kumuha ng prangkisa, tapos kapag halimbawa, sinubukan nilang kausapin yung pasahero na pwede bang dagdagan nyo ng ganito, kaya nga kami nag-taxi. magrereklamo sa LTFRB yun, yari sila, no? Samantalang itong TNBS, gano'n na lang, no? May mga Correct. search charges. Ako sa nung Tinitingnan na namin ngayon Yung bagay yan, na yan. ano? Yeah, because mukhang ano rin yan nakaligtaan din yan. Like for example, yung aming LTFRB is supposed to supervise Yun them. na nga no? eh. Even the what we call Yes. TNCs, ano? Yes, sir. Or yung ride-hailing service providers. So, tinitingnan na namin ngayon yan. Because unang-una nga, pinagtataka namin, bakit yung PCC na kita nila yan, ano? Bakit tayo nasa LTFRB, hindi natin nakita. Oo. Kasi sir ako, nung nagiging guest ka namin noon pa matagal na, nung sinasabi ko, Tita Bet, na papaano yung, kasi ang dating dyan, parang nawiwi ka ng power ng LTFRB, Yes. lalo sa Wala ng ride-sharing pangil. scheme. Regulation. Kasi, kita mo, sa taxi, kailangan kung dilaw-dilaw ang kulay niyan. Correct. Tapos dapat ganito dapat may mga number, Oo. may mga ganyan. Oo. Properly Properly identified. identified. Correct. Ang problema sa ganito, sa ride-sharing scheme, Oo. hindi ba Private car ang labas doon kasi. sila mas loyal, doon Oo. sila lagi nagre-report sa kanilang operator Correct. sa kanilang provider Yes, oo. Yun Tapos pag kami problema, ang provider ngayon ang makikipag-usap-kausap ng LTFRB, 'di ba? And therefore, in terms of punishment, ang nag-i-impose ng punishment ito. Hindi yung LTFRB, Correct. 'di ba? Sa akin, dapat sa bandang huli ang LTFRB ang lahat. May control Nung sa panahon ni Sir, lahat. yun eh. Yeah, Oo, oo. nung panahon ni Sir, kami, lahat kayo, pag sinuspend namin, suspended. Di ba? Dito ang magsususpend yung di ba? company. Pag nagreklamo sa Nagreklamo, LTFRB, yes. LTFRB Oo. papatawag. Yun lang naman ang isang nakikita ko na isang scheme, Sir, na palagay ko kinakailangang maremedyohan, hindi lamang May sa ayos. yes, sir. Kahit sa legislation talaga. Yes. Opo. So sir, ngayon, dahil pilot pa lang pilot testing pa lang kayo, itong mga bumabiyahe move it, yung mga joyride or yung angkas, paano po yung singilan noon? Kanya-kanya sila. Kanya-kanya bahala mo. pa rin Kasi ngayon, ang no? laki din po Kanya-kanya na-share pa ko rin nga po ngayon. sa inyo kanina from Shaw Boulevard to BGC, 300 pesos. Ang Bakit laki nagre-reklamo ba yung sumasakay na yan? Kaya yan, Mahal eh. iniipon nga namin yung mga reklamo na yan. Ano? Dahil, tapos, tinitingnan namin, magkano ba talaga dapat ang i-charge? Ano? Tapos, magkano, ilang kilometro ba dapat ang Yun. operational nila, areas? Ano? Pwede ba yung magmula sa Quezon City, punta ng Pasay? No? Yung mga ganun. Opo, no? Magkano magiging charges noon? Isa na lang, yung baka kasi alam niyo po, nationwide tayo Ang dami nakikinig, ano pa nga Worldwide. Worldwide. Madami po kasi nakikinig at nanonood. Paano yung mga habal-habal? Hindi, covered actually. Magpupunta sa LTFRB? We're crafting ay yung recommendation namin Opo. sa that will cover that, no? Kasi yung ang nga natin is yung motorsiklo na gagamitin public utility vehicle. In fact, we will also touch on yung ngayon, yung mga uso ngayon na nagdi-deliver ng pansit, Yes, yung Grab fried food. chicken, yung Grab food na yan. Because kung ang motorsiklong ginagamit ay pag-aari ng restaurant, okay yan. Oo, yung mga Private delivery yan nila. oo. Correct. Pero kung it's being done by a third party, public utility vehicle yan. Kasi nagdi-negosyo na siya. May bayad eh. Opo. So, Hindi, yun. kasi sinasabi ko kasi yung habal-habal, hindi Yung katulad sa habal-habal, atin, dalawa lang. Oo. Yung ride, Yung habal-habal, may mga derivatives yun. Like, meron silang kahoy, yung yung tabla. yung Skylab ang tawag nila, where you have 4 person on each Yes. side. Kulang na lang, meron dito Sa sa ibabaw, balikat. sa balikat. Napakadami natin text, Tita Bet. Makibasa muna. Si Delion ng Makati, nag-text siya sa atin, delikado po ang motor, dapat safety ang una. Hindi ba't dati ay pinagbawalan ang hatchback sa Grab dahil unsafe daw ang mga ito? Oo nga. Yeah, totoo yun. Kaya, ang talagang pinag-uusapan natin dito, yung bang motorsiklo ay safe na gamitin as a public utility vehicle or yung taxi, no, Opo. magsasakay ng pasahero na may bayad. No? We have always, like for example, in my case, I am a road safety advocate.
every time you ride a motorcycle, yung isang paa mo nasa hukay. So, yun palagi ang nasa isip namin eh. Pwede bang gawing safe yan, ano? So, what are the things that we need to do para maging safe? Yung Grab, yung angkas, sinasabi nila, tinitrain nila yung mga drivers nila. Okay, tinitrain ninyo, pero pumapasok ba sa ulo nila yung training? Because we notice, no? Maraming mga angkas, well, sinabi ko maraming mga angkas because naka-helmet sila ng angkas, ano? Yes. Na pasingit-singit, no? So may pasahero sila, biglang kakat sila ng galing sa kanan, tapos ano, no? Mga ganon. Si Presidente nga na sobrang tinagal na nagmumoto na Oo. minor accident Yes. pa eh. Oo. Di ba, si Sir Sa motor. nagmumotor din eh. Yes. Alam ni Sir talaga yung na medyo kumpara sa ordinaryong sasakyan, iba pagka Iba pa rin yung ano. Opo. Tapos yung nga, okay, magsasakay ka ng pasahero. Yung pasahero dapat, ano rin, well, Meron naman po sila. may training din sila, no? Kung paano Kasi, sumakay. kung paano sumakay. Dahil hindi naman pwede yung maraming insidente dyan na nagkokontrahan eh. No? Pag nag-banking, yung rider nandito, yung pasahero kabila. nandito, baliktad yan. No? So, Meron pa tayo. Sir, isa Si pa, si Jorin. Texter Jorin. Oo, hindi po nasusunod ang scheme na designed for Grab. Naging taxi na po ito. Bakit hindi ito maitama? Wala bang batas na nilalabag ito? tinatama na po namin yan. Tinatama na po namin yan. Yung tungkol dyan sa issue na yan. Unang-una, of course, sinabi namin sa Grab, hindi namin kayo bibigyan ng prangkisa, pero you need to get an authority from us, which has the same effect as a franchise. Tama. Because they're considered practically as a common carrier din. Correct nga po eh. Oo. Nung una, ang presentation na, hindi kami transportation company, kami provider, technology. Oh yeah, okay. Pero naniningil kayo. Kasi kung magkakaganon, to be a common carrier, you must be accredited, recognized, and licensed as a transportation company. Otherwise, kung ikaw ay information technology company, hindi ka pwede maging common carrier. Yes. Isa pa rin yun. Kasi pinagi sinasabi na wala naman kami sasakyan. Wala nga kayong sasakyan, pero meron kayong kinukontratang mga tao para ihatid yung mga humingi sa inyo ng sasakyan, ng mga pasahero. Service. Si Ron. Oo, may pananagutan ang angkas kung tunay na nanloko sila sa ownership at iba pang akusasyon sa violations. Wala po bang pananagutan naman ang DOTR na bagamat naloko ng angkas ay lumalabas naman na nagpabayarin sa kanilang mga responsibilidad? Yun yung inaayos ngayon nila, sir. Ganito nangyari dyan. So, sabi natin, magkalkalan nga tayo ng mga papel. So, we went to the Securities and Exchange Commission and asked for papers. Now, nakita namin yung company na ginagamit ng angkas is yung DBDOYC. So, tinignan namin yung ownership. Yung unang-una, siyempre yung ownership. Nakita namin, meron doon Angeline Tam. Singaporean. Na ang pag-aari niya doon sa kumpanya sa 99.98%. 98. For nominal shares lang yung iba. No? So, ito. And as a transportation Singaporean yan. And transportasyon yung pinasok ninyo. Hindi po pwede. Hindi po pwede. No? Meron tayong batas na dahil 60-40 po ba yung you're papasok? well aware of that, Tony George. Yes, sir. No? Yes, sir. Sa transportasyon, tatlo yung hinihingi. Unang-una is citizenship, Tama yun. financial capability, Correct. Yes, saka yung public need. No, yun. Kasi tatandaan natin, life ang involved dito. Yes, Life kasi yan. Maya, foreign citizen ba? Wala na lang bigla sa ating bansa. Papaano? Yes. Yun yung purpose kung bakit may nationalization yung transportation industry. Ayan. So now they're claiming na hindi naman daw foreign yun, kundi we'll have to prove it because Sa papel eh. papel no? Ito si You might want to cure it later, but Yes, then at the time na na-discover namin niya, ito yan. Yes, sir. Tama. Tama. Leandro. Si Leandro, paano po maitatama ng angkas ang nilabag nila sa ownership kung noong pumasok sila ay mali na? Iba naman siguro ang usapan kapag ownership na. Sa tingin ko, hindi na ito dapat palusutin ng Yung sinasabi ni Sir nga na, teka muna, at the time. Under our current laws, to sa Commonwealth Act 146, if you're an entity, pumasok ka dyan sa hanap buhay na yan nang walang permiso, galing sa, at that time, Public Service Commission, and Yes, right now, it's Land Transportation Franchising Regulatory Board, hindi ka na pwede mag-apply.
Kasi nagkaroon ng misrepresentation. May magkaroon ng misrepresentation eh. Yun. We have provision ng batas tungkol dyan. Cannot be cured Oo. Kasi siyempre, ito yung representation, ito yung sinabit mo, tapos later bigla magbabago ang papel. So kahit inayos mo na yan later on. Kahit naman sa ibang kahit Wala naman pa sa ibang rin. transaksyon sa gobyerno, ito yung representation mo Anything na bigla ka magbabago, then you will have to stick do sa initial mo sinabit. Ganun yun. Ayan. Si Archie. Si Archie, comment lang po, kaya po patok ngayon ang motorcycle taxi kasi nga po, madali silang makalusot sa mga traffic kung saan-saan lumulusot pero hindi nila alam pag na-aksidente sila, cause din ng heavy traffic. Sana mapatupad na po talaga ng maayos yung may lane lang na para sa kanila. Alam po namin yan, hindi namin makakailayan sa DOTR. Kaya nga't gumagawa ng paraan tungkol dyan sa bagay na yan. Like for example, isa sa mga paraan para maging ligtas yan is magkaroon ng lane. So, saan natin lalagay? Like for example, dito sa EDSA. Opo. Ito, yung nga, tinitingnan pa anong lane number sila dapat. Tapos, kailangan ba nakakahon sila ron? Dahil pagka hinalo mo ibang sasakyan, delikado yun. Delikado. Like for example, right now, ang ginawa ng MMDA, yung motorcycle lane supposed to be, is right next to the bus lane. Correct. No? Konting sagi lang, buwal na. Oo, so medyo delikado yun. Tsaka meron pang sir, meron ako isa pang nakikita na problem din dyan from the point of view of regulation. Siyempre, meron kasi mga area, pag sinabing bawal dumaan ang mga ganito, yung mga area, magrereklamo kasi sasabihin nila may prangkisa kami. Oo. Na-issuean kami. Bakit nyo kami bawal padaanin dyan? Kasama sa pagbibigay sa amin ng pribilehiyo na may kasamang karapatan, yung karapatan makadaan sa kalsadang yan. Yun ang isang nakikita ko rin. Pagbubulan din yun ng mga kasuhan. Kabi-kabi. Later Totoo on. yan. Ito, si Love. Ano, Ver? Oo. Via Facebook. Pwede naman pala walang surges Marerefund po ba yun? Ay, hindi. Yun ang question niya. In the case of pilot run ito. Pilot run. Pagdating na nung batas, pagka gumawa sila na, let's say for example, na aprubahan yan, Yes, sir. that's overcharging. At saka sir, gusto lang natin liwanagin din hindi natin pinipreempt. Dahil pilot ito at nagagawa kayo ng rules and regulation guidelines at wala pang batas at maaari maipasa, may posibilidad din na yung mga nag-ooperate ngayon, hindi sila yung maa-accredit. Correct. Yes. Oo. At may posibilidad din yung wala ngayon, bigla naman maa-accredit at Yes, mabibigyan ng lisensya ng Totoo yun. LTFRB. Totoo yan. Basta ito Opo. pilot pa lang. Depende Pilot sa pa lang guidelines na maipopromulgate ng Yes, LTFRB. Pilot pa lang ito. And pinaliliwanag namin na yung pilot program, sinabi namin, extend yan hanggang March. So hanggang March. Yes, sir. After March, Mag-o-open po kayo. Hindi. Hantayin natin yung Yung pa batas. yung batas. Ayun. Meanwhile, Ano pa pala? ang sinasabi nga is as it was in the beginning, illegal. Legal. So, Ikaw muna, kay Nanay Mila. Si Nanay Mila na Caloocan. Good morning. Itatanong ko lang po kung mayroong discount ang senior citizen sa angkas. Parang sumakit yung ulo ko. Wag na po kayo mag-angkas. Baka mahulog po kayo. Pangangailangan. po kayo Nagmamadali. alam mo, popular nga talaga dahil kasi mabilis and everything. Mabilis, But then, actually. as we have always been saying, delikado yan. Motorsiklo yan. Parang ang hirap sumakay Iba yung motorsiklo kaysa sa full-size vehicle. Sa motorsiklo, naka-expose ang lahat ng parte ng katawan mo. Yes. Mabuti kung nakasakay ka sa isang sasakyan, full-size vehicle, at least you're inside the cocoon. Yes, sir. Yun nga lang po yun. na-accident. At saka ang kalimitang aksidente ngayon, pansinin mo to. yeah. Hindi kasi nila pa alam na hindi sila pansinin kaagad sa Correct. blind side ng sasakyan. Tapos mahilig pa nga silang sumingit, mahilig silang kumain ng linya ng may linya. Yung actually ang nagiging kaya vehement ang objection ng marami, lalo yung ibang road users tungkol diyan is yung demeanor ng mga riders. Yes. Yes, sir. Yun. That has to be corrected, Correct. of course. Bago natin. Pero matagal yan. Pati nga daw po yung hand sign, 'di ba? Kapag 'di ba pagkakanan ka, yung paa mo na Yung lang, paa, yung pero meron tamang ano. Yun ang kasi lagi overtake nga daw sa kanan. Yun ang kalimitan kaya nagkakaroon ng aksidente. Ito last text na ito talagang sobrang dami. Pasensya na po kayo Si Rachel ng Bulacan, hanggang ilan po ang papayagan ng LTFRB na grupo tulad ng Grab, ang Casa Joyride, at pati na rin ang bilang ng kanilang members. Dapat sagot sila sa problema ng trapiko kasi baka maging sanhi sila ng mas masikip na daloy ng mga sasakyan sa kalsada. Ganito ang mangyayari dyan. As I've said, hindi naman pwedeng zona libre yan pagdating ng, halimbawa, naging batas yan.
meron tayong tinatawag na sa transportation yung route measured capacity. Ilan ba dapat ang tatakbo diyan? Dahil public need ang sinasabi natin yan, ano. So i-determine 'yon. Merong hindi exact science, ano, pero may pamamaraan para ma-determine kung ilan ba talaga ang kailangan tumakbo. You have to consider also yung kalsada, Yes. no? Hindi ayaw natin punuin yung Kapasidad. motorsiklo ng yung kalsada ng motorsiklo, no? But in the final analysis, hindi kaya ito ay mag-lead na dahil dito sa dumadaming pamamaraan na ganito, it will kill naman the other existing existing. Aminin na natin dahil baka Mas transport. baka si Nanay Mina mas gugustuhin na laging nakamotor. Di ba? Totoo yun. Kaya babalansehin natin, ano? Of course, as far as the Department of Transportation is concerned, meron tayong programa ngayon, yung modernization program nga natin. Yes, sir. Na itong taon na ito, switching to high gear na kami. Dahil talagang, alam naman natin na humihiyaw yung mga commuters na kailangan nila ng mas maayos na commuting commuting experience. Ano. Pero so in the next 3 months or more or less naman, may expect namin that yung TWDG will come up with the recommendation para sa Congress. And hopefully yung Congress nga, kasi magre-resume naman sila within this month, na makapag-resume, makaipasa na talaga yung batas kaagad. Meron mga pending bills regarding that. Opo. Ang inaantay na lang nga itong ginagawa namin. No? So pag open ng Congress, ibibigay namin sa kanila. And then the ball is in their hands. Ayun. Tita Bet, pasalamatan mo naman ang ating panawin. Talaga namang yun, inahila pa natin na sobrang kabisi. Meron na namang bang text ang aking paring Eric? Ha? Nagte-text na naman ba yung paring Eric ko? May question siya Nagre-reklamo na naman sa Last 300 pesos niya. Sa batas daw po ba, yung linya sa kalsada doon ang dadaanan ng motor? Hindi. Lane splitting yun. Sa batas? A motorcycle is like a full-size Baka kasi vehicle. ganun daw po yung nangyayari. Full-size vehicle. Ano? So, hindi sila doon sa gitna ng linya. That's lane splitting. Bawal yun. Ganun daw po kasi yung nangyayari. Pasalamatan mo. Magaling na driver yung asawa ko. Driver ko nga po yan. Sweet lover pa. Maraming salamat po sa inyo, Engineer Bert Suansing mula sa Technical Working Group ng DOT. So maraming salamat. Hindi ito matatapos dito, madami pa. Yes, Pag natapos na kayo sa yung technical working group, pwede namin Balik kayo po muling kayo. maimbitahan. Sure, of course. Ayan. Pero samantalahin ko Yes, na rin yes, ito. please. Pagkakataon na ito, no, at sa mga kababayan natin, lalo na sa mga riders na nanggigigil na, no, na makapasok dyan sa ganyang hanap buhay, antayin po natin maging batas. Ayun. Para yung pagpasok mo, legal. Legal. Base. Legal. Sa ngayon po, illegal po yan. No? Susceptible kayo mahuli ng LTO or yung mga ibang operatives as kolorum. Ang problema pa nga dito mga nag-ooperate ito ngayon, pag hindi sila na-accredit base sa bagong guidelines, kabi-kabi lang kaso ang aabutin nyo sa mga na-issuehan nyo. Depende sa papel na pinirmahan. Tita Bet. Thank you so much, Attorney G. Of course, ang ngalan ni Attorney Mimi Sandoval. That's Santiago po. Maraming salamat kay Tita Bet. Maraming salamat po mga kasabay sa patuloy niyong pagsubaybay dito po sa inyong programa. Lagi po niyong tatandaan sa isang malusog na bayan, sumusunod sa batas ang mga mamamayan. Susunod na po ang UNTV News Break. Maraming salamat po.